Adi, ayan na. Patay na sinong... Hello, good morning! What's up mga Adi? Good morning sa inyong lahat. Hindi ko nailaban to kagabi kasi nakatulog na tayo. Bali ngayon natin paglalabanin yung salmon natin sa yung tigreng pula. Mamaya pakita ko mga Adi. Una-una sa lahat pala, shoutout muna sa inyo, yung mga butihin natin subscriber. Happy 50k mga Adi. Hawak ko na pala yung 15 salmon. Mamaya papakita ko sa inyo. Tapos, gusto ko lang pala special mention yung mga alam mo yun, yung na-inspire na gustong mag-vlog, sila Gagamba Vlogs, si Nick Gagamba TV, yung pinsan ni Kadagit na si Kabugox, mamimigay yan mga Adi ng isang salmon nata, 5 masbate na derby size. Si Kadagit yan, care of Kadagit yan. Pag naawan kay sub siya, si J-Mix Official, yan kapatid ni Kadagit o pinsan ni Kadagit na napakabait. Tapos, sino pa? Si Rick ba yun? Rick? O Kirk pala, Kirk Spider, ayan pa, isa pa. Sino pa ba? Basta yung mga nalimutan natin mga Adi, basta sila yan, yung mga aspiring ngayon na gustong mag-vlog ng gagamba. Sana supportahan nyo rin. Si Zaldi TV 2019, nag-text sa akin, sabi niya, bibigay niya daw kayo ng worth 500 pesos na gagamba. Pag naawan kay sub siya, yun ang sabi ni Zaldi. Si Zaldi ang kontakin nyo. O si Jason Webb, congrats sa'yo Brad. Si Jason Webb, isa yan. Si Millionaires Boxing ba yun? O Billionaires Boxing, millionaire mga Adi. Tapos mention ko din yung mga nagbablog na talaga, sila Kadagit, sila Galamyers, si Kasunggab, si Kabotog Gem Sensei, si Dix, si Ivan, yung kalapati sa Gagamba TV. Ayan mga Adi, kung may nalimutan man ako, pagpasensyahan nyo ako. And God bless po sa inyong lahat. Sana pagpatuloy natin yung mga ginagawa natin na inspire tayo ng tao. Basta enjoy lang tayo mga Adi, kung ano man yung ginagawa natin, kung nabibless man tayo mga Adi at dahil sa inyo. Kaya pagpatuloy natin to mga Adi, enjoy lang po natin. Okay, pakita ko na yung gagamba. Ito yung salmon yung malted salmon mga Adi. Mamaya makikita nyo mga Adi, 15 salmon yun. Picturean ko mga Adi para makikita nyo. Yun yung bibigay ko sa inyo. Kasi hawak na natin Pati yung nanalo pala ng isang box ng masbate mamaya kukuha ko na rin yun. Ito mga Adi, pagtatapatin natin. Dali. Ito yung salmon mga Adi. May kalakihan talaga tong salmon kasi mas mataba yung paa. Pero halos same size na sila mga Adi. Kung habala ng paa mga Adi, same size to. Okay, game na natin mga Adi. Huwag na patumpik-tumpik pa. Magkaalaman na sila. Uy. May tulog to mga Adi kasi 3 buwan na tong salmon na to. Ito bago to mga Adi. Pero nailaban natin dong Dumayo, taga Batangas. Sana maganda yung pakita nito. Ayan na mga Adi, ayan na. Patay na sinong patay dyan mga Adi. Sinong patay dyan? Grabe. Pagkaagat mga Adi. Naagat yung salmon Naagat yung salmon sa tagiliran pero hindi niya nabinitawan mga Adi. Kumbaga yung salmon. Naku, naagat. Naagat mga Adi. Naagat. Grabe to. Patayan talaga to mga Adi. Kumbaga sa yung salmon kasi mga Adi, ginagawa nito, matanda na kasi yung salmon. Pag sumakmal talaga, sakmal na. Hindi na siya masyadong bibilot Ayun tingnan mo, hindi na masyado. Pero yung jumbo natin, bumibilot din Pero grabe, sa tingin ko patay pa rin yung jumbo dito. Kasi kung sakmalan mga Adi, mas malaki ang pangil ng salmon. Ayun jumbo size to mga Adi Naku, matutulad na naman sa dati to. Kakainin ng buhay. Pero malaki ang tama ng salmon mga Adi. Ayan
Malabo kasi ito. Ayan nyo, pag sumweldo tayo mga Aji, kukuha tayo ng mas malinaw na camera. Ito. Pero dito mga Aji, kitang-kita ko dito sa akin banda. Wala na. Patay itong jumbo mga Aji. Kasi magulang na kasi itong salmon eh. Ayan yung kagat mga Aji. Ayan o. Unang kumagat yung jumbo Unang kumagat yung jumbo mga Aji. Pero pagkakagat ng jumbo, ang tinamaan sa salmon, dalawang paa niya sa dulo. Dito banda mga Aji. Ayan o. Kitang-kita. Ayan. Diyan banda. Pero yung jumbo naman mga Aji, sinalo talaga dito. Kaya patay to mga Aji, sa tingin ko patay to. Pero yung ginawa mga Aji ng salmon, naipag lips to lips mga Aji. Talagang matanda na kasi. Ganun ang laruan ng matandang gagamba na mga Aji. Mas mauna pa siyang sumakbal kaysa bumilot. Hindi niya talaga bibilutan yan. Kumbaga sa papatayin niya muna. Yan mga Aji. Sa tingin ko to, patay na tong jumbo. Yung salmon medyo buhay pa. Pero maya natin bitawan kasi lips to lips sila mga Aji. Hindi ko rin alam kung mamaya baliktad pala tayo mga Aji. Gugulatin tayo. Biglang gumalaw yung jumbo, yung salmon. Hindi na. Nako. Parang patay pareho mga Aji Ay hindi. Ayan talaga mga Aji. Kitang kita. Lips to lips talaga. Yung ginawa ng salmon mga Aji. Ayan kumbaga sa binibigan niya. Wala na siyang pakialam mga Aji. Bahala magkapatayan sila. Basta sinakmal niya lang. Ang ganda pa rin ng salmon natin. 3 buwan mga Aji Matanda na talaga to. Kung napapanood niyo yung mga lumang video natin, matanda na talaga mga Aji. Pero wala. Anuin ko na mga Aji pinatay niya talaga mga Aji. Malaki. Halos same size. Mataba lang unti yung paa ng salmon. Pero pinatay talaga. Wala. Hindi niya pinaporma. Hindi kasi binitawan mga Aji. Kung binitawan to, magbibilutan sana to. Kaso hindi niya na binitawan Kasi yung salmon niya, matanda na. Yun lang, sana nag-enjoy pa rin kayo. And thank you po at 50k subs na tayo. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana napapasaya ko pa rin kayo. And abangan nyo mga Aji. Basta yung 15 na salmon nyo hawak ko na. May isang napili na yung misis ko, may 2 pa. And ilalive ko po yun. Siya na po mag-i-explain kung bakit sila yung nanalo. And God bless po. Thank you sa inyong lahat.